Guys, dito po ako ngayon sa San Nicolas Baywalk, kung saan po ay matatanaw po natin ang Taal Volcano, saka po yung Taal Lake. Ayan po yung Taal Volcano, medyo umuusok po siya sa ngayon. Puting usok po. Ayan po yung signage po ni San Nicolas. Ayan po, ayan po yung bagong ginagawang park. Punta po tayo doon sa Maliputo. Maliputo yun, nasa may gitna po tubig. Yan po yung isang signage ng San Nicolas. Punta po tayo doon sa dulo. Maliputo. Punta po tayo doon sa dulo, sa San Nicolas, home of Maliputo. Bilis ng hangin. Yun ang Mount Makulot. Ang bilis ng hangin. May namimingwit. San Nicolas, home of Maliputo. Ang bilis ng hangin. Yan po ang bagong gawa na park. Pero hindi pa po siya tapos. Yan po yung bagong gawang San Nicolas signage. Bagong gawa po yan, park. Ayan po, hindi pa po pwede pasukin yung loob. Parang pa po siya. Ayan po. Nakatso tayo dun. Tulo. Ayan tayo lalabas sa kabila. Ayan po yung police station.
Cape Quarters. Punta po tayo doon sa Banderon. Ayan. Daming isay.